Tiniyak ng 18 miyembro ng East Asia Summit na palalakasin pa ang pagtutulungan para sa katatagan ng kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Bukod kay Pangulong Rodrigo Duterte, ang EAS ay kinabibilangan ng mga leader ng Japan, China, South Korea, India, New Zealand, Australia, Russia at Amerika. Naging sentro ng pulong ang kasalukuyang hamon sa seguridad, partikular na ang laban kontra terorismo at territorial disputes sa West Philippine Sea. Samantala, ito ang kauna-unahang pagkakataon na dumalo sa taunang East Asia Summit si Russian President Vladimir Putin.